What's up mga cuteness? Hello! Good morning! Merry Christmas! So ngayon mga cuteness, nandito po tayo ngayon sa Maxims Hotel Executive Room. Mag-room tour po tayo. So, ito po, dito po yun sa Resorts World Manila. So, ito po yung card natin papasok sa room. So, puntahan na natin yung room. So, room 707. So, buksan na natin. Welcome! So, close muna natin yung door. So, ito, number 1. Ito yung malaking mirror na makikita kung body mo. Ano sa isa na damit mo, titignan ko kung bagay ba. So, tsaka tumingin kasi kung body siya. So, dito naman tayo ngayon. So, mga kimes, dito po muna tayo. So, ito po, parang ito po. May ref po. Yan. And yan, meron siyang wine glass at saka baso. At saka meron din siya, maraming water bottle. So, ito po yung pag mag-iinit ng kape, baso, and ingredients in coffee. Tapos ito, coffee. And ito, ano nyo na yan. So, mga cuteness, ito lang po yung gripo nila. And if you're gonna wash your hands there. And, yung mga yan, yan, may mga drawers na yan. At mga cuteness, ito naman po yung kainan nila. So, dining area. So, yan. From here. So, galing po dito, dito. Pati po itong mga upuan na yan. Dito rin po yan sa dining area. At mga cuteness, ito naman po yung sofa. Ako, nakaupo po si Tula lang sa si Kate. Hello. Hello mga ka-cuteness. So, ito po yung sofa. And meron din po dito yung table para sa sofa. So, nagdala po si Pilans ng mga babasahin. So, ito naman po mga ka-cuteness. Pwede ka naman po dito umupo mga ka-cuteness. Just pag magre-relax, you know. Kasama po kasi ito dito. Nakalagay po yan dyan. Tapos tinabi po nila, nilagay po nila dito. Kasi ito po dapat. Nandito po yan. So mga ka-cuteness, ito lang po is pag magduduwa ka ng work, you know. Work is everyday. Ito mga cuteness, pagtatawag ka sa kanila, yung gagamitin. So ito po yung telephone. Tapos, let's go there naman. So, ito may mga, hindi siya ma-open. Ito lang yung na-open. So, cabinet. And now, yan, hindi rin yan mabuksan. Ito yung supply. Oh. Yan yung TV. Oops, TV yan, TV. And, ito, yan. Masyadong makalat. Okay. So, ito mga cuteness, nilagyan ko ng dress niya. Ayan. So, ito is, pag binuksan mo to, mag-open yung light. Tignan mo ah. Open, light, close light. And automatic siya. And ito naman is yung higaan. So, this is the bed. You know? Bed. Siyempre, pag pupunta kang hotel, alangan may bed. So, mga cuteness, doon naman tayo. So, ito naman, yan, parang magkakahiwala yan. Ito, parang piece of the mesa siya. Ito, upuan naman. So, pwede ka rin dito mag-relax. If you want manood ng TV dito, umupo. Para makarelax ka rin. Or dun ka sa kama. Yan, so dito tayo. So wala tayo dito ng terrace. View lang siya, view. It's just
ang view. Tignan niyo naman yung view na yan. Yan. Yeah, that is a view. Yan. So, meron silang ganyan. Di ko alam kung para saan yan. So, punta naman po tayo ngayon sa CR. Let's go. Welcome to the CR. So, yung CR parang isang room na lang din siya. So, tingnan nyo ah. Tingnan muna tayo. Meron siyang, pag binuksan mo pala to, meron siyang toilet. At dalawang tissue and isang sanitary bag. Yan. So, yan. So, number, ito pala. Meron po pala ito. So, pagtatawag na, you know. Pero hindi siya pinipindot mo pa parang automatic. Ay, hindi. Meron pala ito pala. Pagtatawag ka. So, ito yun. First na yun sa CR. Second naman din sa CR. Pag maliligo ka, this is the shower. You know, this is the shower. Yan, so meron siya dito mga shampoo, shower gel, conditioner. So, yan. So, may liguan na. May liguan na. Pero, ito muna tayo pala. So, meron din siya dito hugasan. Hugasan. Yan, hugasan. Tapos may baso rin siya dito pag mumumug ka sa pagtututbrush mo. And another, kasi yan. Kasi ito din. Yan. And merong mirror. Yan po. At ito naman po, panibago na naman pong ganon. Yun. And last, the bathtub. So ito po yung bathtub. So yan. Meron silang ano, yung nilalagay dito. Yung sa floor, nilalagay sa floor. And ito yung soap nila, napakaliit na soap nila. At ito yung view ko dito sa sa bathtub para magpapuno nito, aray. Yan. So, ito po yung buong CR. Yan. The CR. So, mga cuteness, this is the way out. You may go out. Yeah. So, mga cuteness, that's all for today. Don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell for my videos. Bye-bye. Thanks for watching. So, Merry Christmas! So, mga cuteness, nandito lang po tayo sa pool area ng Maxims Hotel. So, ito po siya. So, Jump, dali. Ayaw! Wala pa nga. Punta naman tayo sa villa na nakuha namin. So, Let's go. 1, 2. parang po tayo ngayon makakita sa villa. Come in. So, ayan po siya. So, bali may mga upuan siya. Upo ka dyan. So, ito wala siya dito, yung parang unahan. So, sinisipon po ako. So, ito po. So, wala po siyang unan katulad po nun. So, dito tayo po kasi basa tayo. So, ayan po. So, meron po tayong nakuha mga towel. Yan. So, ayan po. Yung mga yan. Po yung villa na nakuha namin. So,
Maganda siya. Balik na tayo sa mga sa pool, mga cuteness. Let's go! Okay. Iniwan na nila.